Swackers! Welcome back to my channel! I'm so excited tonight because share ko sa inyo yung aking Korean cream cheese garlic bread recipe. So, samahan nyo ako and para pwede rin natin ito pagkakitaan or pangregalo kung ano man. So, ito na, ang ating ingredients is 4 cups of all-purpose flour. Na-sift ko na yan. So, and then, we're gonna add 1/4 cup of powdered milk. Siyempre, kailangan natin i-sift para hindi siya buo-buo. Ayan. And then, sama na natin lahat ng dry ingredients. 1/2 cup of white sugar. And then, 1 tablespoon of, tawag nito, instant yeast. Tapos 1 teaspoon of baking powder. So, i-sieve natin siya. Yan. Make sure na alisin natin yung buo-buo. Actually, sugar lang naman. And then, tsaka natin paikutan ng very slight. Yan. So, tapos, tsaka natin i-add yung ating wet ingredients. So, unahin natin ang melted butter. This is 1/4. Simutin natin. Yan. Yan. Tapos, add natin ang 1 piece of egg. Na-check ko na yan under the light, so hindi siya budok. Tapos, 1 cup of water. So, we'll put it gradually. Hindi ko na siya nilagyan ng salt kasi yung ating butter or margarine is salted na siya. So, ito na siya. Naano na siya, na-mix na siya sa mixing bowl. Medyo iganyan-ganyan na lang natin ng konti, ng very slight. Ayan. Lagay lang tayo ng oil. Lagyan lang natin siya para hindi lang lumikit. So, yan. Ilalagay natin to sa isang mainit na lugar sa inyong bahay. Pwede nyo takpan ng cling wrap or towel, ganyan. For like 30 minutes. 30 minutes ko lang to alsa. Okay? So, meron tayong 1 bar na butter. Ayan. 1 bar or 1 cup na butter. Ayan. I-melt lang natin siya. So, ayan siya. Hintayin na natin ma-melt. Tapos, tsaka natin i-add yung ibang ingredients. So, ayan na, melted na yung butter. Ang i-add naman natin is 2 tablespoon of honey para medyo manamis-namis ang ating butter mixture. So, ayan. Ayan. And then, pwede na natin i-add ang garlic. Kaya siya garlic bread kasi may garlic. So, mga 1/4 na garlic, 1/4 cup na minced garlic. Ayan. Para masarap siya. Medyo pakuluan lang natin siya na para lumasang-lumasa yung garlic sa butter. Yan, habang kumukulo, maglalagay naman tayong dry parsley.
So, mga 1.5 to 2 tablespoon. Pwede nyo rin gamitin ng fresh or dried. Tapos, mga few seconds lang, yan, pwede na natin palamigin. Sa ating cream cheese filling, we'll be needing isang bar ng, yung maliit lang, ilang grams ba to? 200 ba ito? Or 250? Basta isang cream cheese, tapos all-purpose cream, tsaka condensed. So, ito na, start na nating i-soften ang ating cream cheese. Ayan. So, ayan, habang minimix natin yung cream cheese, add natin ng 1/4 cup of all-purpose cream. So, para talagang creamy yung ating cream cheese filling. Tapos, i-mix natin ng maigi. Tapos, para naglalaban yung pagka-asim ba ng ating cream cheese. Tapos ng all-purpose cream, lalagyan natin ng condensed. So, mga 3 tablespoon. Diba? Sobrang creamy ng ating cream cheese filling. Bongga. Bongga. Yan. Let's make sure na it's well blended para even na even yung lasa ng cream cheese, all-purpose cream, and yung condensed. So, after 30 minutes, ito na yung ating dough. Yan. So, medyo masahihin natin konti. Bango ng dough. Tapos, hahatiin natin siya. I-measure natin siya ng 50 grams. Lagyan ko siya ng plastic para hindi na natin hugasan yung ating weighing scale. So, ito na. Nag-rise na siya after an hour of rising. Yan. Tapos, beat ako ng egg for the egg wash. So, ang gagawin natin is, papahiran natin yung ibabaw para mag-darken yung, yung top niya. Yan. Tapos, nag-preheat na ako ng oven for 175 degrees Celsius. Tapos, i-bake natin siya for 15 minutes or until golden brown na yung top niya. 15 to 18 minutes. Pero, try ko muna ng 15 minutes kasi ayoko naman yung tostado. Gusto ko yung tamang tamang brown ba. Yan, na medyo malambot pa rin yung pinaka bread niya. Yan, so we'll be back. Okay, ayan, nakakalabas lang sa oven nitong first batch. So, instead of 15 minutes, ginawa ko siyang 18 minutes kasi medyo light pa siya. So, ito yung kinalabasan ng 18 minutes. So, ang gagawin natin ngayon is sobrang init pa niya. So, gagamit ako nito. I-slice nyo ng hindi tuloy-tuloy. Parang ganyan lang. So kailangan matalas yung inyong kutsilyo. Thanks to my youngest, Fiel, siya yung nag-unsatin, naghasa. So, yan. Pakita ko muna isa sa inyo.
So, ito yung mixture natin kanina, yung pinakita ko. Tapos, pwede nyong i-dip or pwede nyong ipahit. Ganyan. Para, lagyan din natin yung loob. Para, meron siya. Ganyan. Diba? Kung masyado kayong generous, lagyan nyo pa. Yan. Bonggang-bongga. Yan. Since madami naman tayong mixture. And then, so, ito na yung ating cream cheese na mixture. Siguro, maliit lang para kontrolado natin yung labas ng ating cream cheese. So, since mainit siya, hindi ko siya mahawakan. So, pwede nyong ganyanin. Yan. Tapos, yan. Yan. So, ang malagyan natin. Yan. Tapos, pwede nyong dagdagan ng parsley. Yan, a little, ganyan. So, tatapusin ko muna siya. Tapos, bila. Okay. So, ito na. Kung makikita niyo, nalagyan ko na ng cream cheese. Panalong cream cheese yan, punong-puno. Tapos, dinadagdagan ko lang ng parsley para masarap. Tsaka, magandang tingnan. So, ito na, diba? Ibabalik natin siya sa oven like 5 to 8 minutes hanggang para siyang maging toasted bread. Parang ganun. Yun. Tapos, tikman na natin. Hindi naman toasted bread, pero a little toasty. Toasty? Meron pang word na. Basta ganun. Para siyang toasted bread. Pero, hindi ganun katigas. Hindi rin ganun malambot. Okay? Ayan, ito na ang favorite part natin, ang tikiman. So, ito, pinakita ko lang na pwede natin to pang regalo or pang benta. Yan. So, tas yan. So, titikman na natin. At talaga naman, magkakapi ako. So, ito na. So, pwede naman siyang, ang pagkain daw nito is like, yung bang igaganyan nyo, yan o, tapos, ganito. Pwede naman kasing walang spoon and fork or walang knife, ganyan. Pero, pwede rin. Pinakita ko lang na pwedeng ganito. Ang sarap, grabe! Hindi mo makapasalita. Yung butter mixture natin, may tamis kasi, di ba, nilagyan natin ng honey. So, dami na nilagay natin ng anytime garlic. So, lasang-lasa yung garlic, pati yung parsley. Tapos yung cream cheese, nagko-complement din siya kasi napaka-creamy niya. Yung cream cheese, di ba, nilagyan natin ng all-purpose cream, tsaka ng condensed milk cream cheese. Sobrang sarap niya. Try nyo na. Diba? Patok na naman to. I'm sure. Tikman nyo ha. Sa mga viewers na nanonood, please subscribe, like, share, and hit the notification bell para update kayo sa aking mga upcoming videos. Ang takaw kasi! Sa mga swackers sa patuloy na nanonood, thank you very much. And, kaya swackers, swak sa lasa, swak sa sarap, swak sa ganda, matutuwa ka pa. Thank you for watching. God bless!